Morning! Punta ako ngayon. Boses ko, sorry. Sorry sa mga kumakain dyan. Parang namamaos, hindi ko alam. Siguro dahil sa lumalamig, tapos lumalamig siya at saka biglaan din nagwa-warm. Hindi naman talaga na warm, yung medyo ano lang, carry lang siya. Nung nandun kami sa Milan, nung pag-alis namin dito sa Switzerland, ano, maganda ang panahon dito, Sabado yun eh, ng 25, maganda ang panahon dito, tapos dun naman sa Milan, sa Italy, walang araw, pero hindi naman malamig, kiri lang din siya. Na-shock nga kami kasi sa Milan o sa Italy, palaging ano yan eh, maganda ang panahon, maaraw, ganun. Tapos nung 25, nabaliktad. Baliktad siya. Dito sa Switzerland, maaraw at saka ang ganda ng panahon, 23 degree ata yun dito sa Switzerland. Tapos doon, mga ano din naman, mga siguro parang ganun din yung ano, yung ini. Kaya nga lang yung ano, wala kang makikitang ganito. Ngayon magandang panahon ulit dito sa Switzerland. Kahapon pangit. Medyo maambon-ambong kahapon. Pero ngayon gumanda uli. Ayun. Kaya yung boses parang ano, parang namamaos. Pero okay naman ako. Okay ako kung sino man nag-alala diyan, kung meron man. Okay lang ako. Okay kami. At saka ano nga pala guys, may kwikwento ako sa inyo. Kasi ano, mga 24 ng September. Siyempre September pa rin tayo ngayon, no. Nawala nga yung susi ng asawa ko. Sabi niya sa bahay lang daw. Nakalimutan niya sa bahay. You know, hinanap naming dalawa. Kahit saan. Inano ko pati yung kama namin, lahat binaliktad namin, lahat hindi namin makita. Tapos nung pag 25, tapos pagdating ko mula sa Italy, mga alas 6 na yun eh, ng gabi, yun, hinanap ko pa rin din sa bahay yung ano, yung susi. Talagang wala kami makita. Tapos inaano ko talaga, na sabi ko, sigurado nahulog mo yan o nakalimutan mo kung saan lang, sa labas, wala yan dito. Pero nag-ano talaga siya, na dyan daw sa ano, sa bahay, nasa bahay daw. Yeah. Tapos alam niyo guys, ngayon pupunta ako sa simbahan, mag-ano lang ako ng, magsisindi lang ako ng kandila. Kasi nga po, ngayon, galing pa lang kami sa Fonrots. Ito, papakita ko. Fonrots yan. Dyan, Fonrots. Kapihan yan, tapos bakery. Ang tawag nila dyan, ano, anong tawag dyan? Confiterai. Anong tawag? May tawag dyan eh. Confiterai. Basta, ganun. Pwede ka, yung bakery, tapos magkakapi ka dyan o kakain, pwede. Tapos, may tumawag sa asawa ko, hindi niya alam yung number. Yung pala, police station. Yung ano, kasi, tapos sabi na ganito. Tapos narinig ko asawa ko, parang nagpasalamat. Yung pala, may nakakita, may nag-surrender ng ano niya, may nagbigay ng susi niya doon sa police station. Yay! Kaya, ang laking pagpapasalamat namin dahil nga nabawasan yung stress sa kaisip ng ano niya, ng susi niya kung nasaan. Tapos ako naman para ding lokaret na sa bahay kung saan-saan ko na lang, pati yung mga sofa namin, kasi ang ano ko baka nahulog sa ano, sa likod ng sofa o sa likod ng cabinet, ganun. Kaya hinahanap ko. Kaya ngayon
punta ako ngayon sa simbahan kasi malapit lang dito yung simbahan namin eh. Punta ako doon, magpapasalamat lang ako at magsisindi ng kandila. At saka happy birthday sa pamangkin ko. Happy birthday, Mary Jean. Happy birthday, Asti. Happy birthday. Pasensya na kayo kung wala kaming pang-ano ngayon. Wala akong pang-ano para, pero nasa puso kayo namin. Happy birthday. Mag-ano din ako ng kandila para sa inyo. Okay. See you there. Guys, may papakita lang ako sa inyo. Alam nyo, ito, hindi ito swimming pool. Pero ginagawang swimming pool ito ng mga bata. May kaibigan kami dati-rati dito nakatira. Tapos malilita yung mga anak niya. Ginagawa nilang swimming pool. Ito ang cute. O, ayan. Parang ano lang siya, yung pangpaganda ng ano. Let's see. Pangpaganda sa, parang beautification na siya. Pero ang pag summer talaga, ang sarap maligo dito. Parang naiinganyo ka. Kaya mga bata tuwag-tuwa dyan nagsuswimming. Hindi naman sila sinasaway. Pinapabayaan lang sila ng ano dito. Mga politiko o mga tao. Pero ngayon, malalaki na yung mga anak niya at saka wala na sila dito. Nasa Lutser na sila. Pag may nakikita akong bata dito na naliligo pag summer, nakikita ko na, naalala ko yung anak niya. Ang cute. Okay, tara. Punta na ako dun sa simbahan. Isang kandila lang yan na maliit. Yan yung ano dito. Ay, buti guys. May tira pa ako. Dapat ano. Naku, wala mo. Ayan. May 3 francs ako. May 3 francs. So, ano ko ito kasi. Pasalamat ako guys na may nakapagsuli o may nakaano ng susi ng asawa ko. Nakita niya uli na yung asawa. Nakita uli ng ano ba? Bak buyoy-buyoy pa. Buyoy na blanket. Buyoy! Ano? Yung isa para sa pasasalamat na nakita yung susi ng asawa ko kasi nandun lahat eh. At tapos yung dalawa, yung birthday ni Asti at saka ni Mary Jean na sanay iyan pa sila ng mahabang life at saka happy lang at yung gisond height nila. Kalusugan nila. Yun ang pinaka-importante, yung kalusugan. At saka, sana may magandang work na yung ipagdadasal natin, guys. Tara, ito o. May 3 francs. Bali, ang 1 franc, kasi ang value ngayon ng 3 francs ay iwan ko, ngayon hindi ko alam kasi last ano nang nagpadala ko 50 mag 54. Sana ngayon 54 pa rin. Ayan yung simbahan dito. Bali, alam nyo guys. Bali, dalawa yung simbahan dito. Ito Katoliko. Katolikong simbahan 'yan. Sandali. Nakikita nyo ba guys? Catholic Church 'yan. Tapos ito naman yung isa. Anong tawag dyan? Ito, hindi ito Katoliko. Yung may chicken sa taas. Anong tawag ba dyan? Sa kanila? Pero may Mama Mary din siya. Ayan, may Mama Mary din siya sa labas. Ay, hindi Mama Mary. Yung santo. Yan, santo. Hindi ko kilala yung santo eh. Tika, naguguluhan ako. Ito ba ang Katoliko? O ito ang Katoliko?
Ate, ano nga natin dito? Talagang hindi ako nagsisimba, guys, dito. Nagaano ako sa Ain Sidil. Basahin muna nga ang mga natin. Girls, gimana this time naman sin. Girls, gimana. Tumang los ba? Hindi ko kasi alam, guys, kung saan ako magaano. Nakakahiya. Patuloy! Nakakahiya, guys, di ko alam kung saan. Kung saan dito ang tama. Kung dito o kung doon. Ay, naku. Saan ba talaga? Catholic. Catholic Church. Buksan nga natin. Pag maraming santo, ibig sabihin Katoliko yun. Pero magmamas tayo, ha? Huwag kakalimutan. Kasi papasok tayo sa loob. Ay, sorry po. Sorry po. Pasok tayo sa loob. Pasok natin. Ayan, Katoliko ito. Katoliko. Pero guys, walang anuhan ng kandila. Katoliko. Pero walang ano ng kandila. Sana ako mag-ano ng kandila. Wala kang ano dito ng kandila. Hanapin natin, guys, yung ano ng kandila. Hi guys, galing na tayo sa loob. Sa tingin ko ay ano naman yun? Sa tingin ko, guys, ano naman yun? Katoliko. Kaya lang walang anuhan ng mga kandila. Wala siyang ano. Kaya punta tayo dun sa isa. Bahala na. Kahit ano na lang dyan. Basta ang ano lang natin, isa lang naman, di ba? Magkaiba man simbahan, pero isa lang naman ang layunin natin, yung magpasalamat. Huwag tayong makakalimot magpasalamat sa Lord, kahit anong bagay yan, maliit o malaki. Inasaludohan kita. Hey! Okay, punta tayo sa isa. Doon ako mag... kung meron. Alam ko meron doon, magano ng kandila. Kasi last time kami magkaibigan ng ano ng kandila. Tara, wala akong pakialam kung yan ay reformer. Tama, reformer. Reformer, ano, Katoliko at reformer. Hindi ko alam, siguro yun reformer. Ito Katoliko. Kasi, ano, may cross eh. May cross at saka pang Katolikong simbahan pa. Pero wala akong paki kung Katoliko o ano pa man yan, reformer. Tara, tayo. Punta ako. Nakakatuwa ako. Magmas ulit tayo. Maganda nang sumusunod tayo sa patakaran. Diba? Para walang problema. At saka para sa kalasugan din naman. Ito ba yung ano? Sana open. Ayan, open. Ay, ang bigat ng... Thank you.
Ayan guys, labas na tayo. Naguguluhan talaga ako dito guys sa kanila. Kung ano talaga. Bahala na. At least, nakapagpasalamat ako. Kaya hindi ako masyado nag-vlog doon guys kasi may ibang mga tao, may mga choir nagkakanta. Kaya hindi ko sila inanuhan. Okay, paano guys? Hanggang dito na lang. Ano lang ito, madalian na pag-vlog ko. Thank you so much sa lahat ng tumatangkilik sa vlog ko. Maraming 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 salamat po sa inyo. Bye-bye. Bye-bye you. I love you. Mamwa chup-chup.